Meron din po tayong puson mga bossing. Puson na pulit. Ayan po. Magandang puson din na pulit mga bossing. So na medyo maiksi lang po yung katawan niya mga bossing. Kailangan nito ng broodstag na medyo mahaba. At saka nakayuko yung buntot na broodstag kasi nakatayo yung buntot mga bossing. Ayan po. Puson na pulit mga bossing. Ayan, napakaganda mga bossing. Oh, nakari mga bossing ha. Ayan ha. Medyo nakatayo na yung buntot.